Hello mga Damadorians, magandang araw sa inyong lahat. Long time nosy, no see, uh, no? hindi tayo nakapag-vlog dahil sobrang busy natin ngayon. Lalo't uh, kagagaling ko lang nagbakasyon sa probinsya, doon sa Leyte. Ha? Uh, ngayon, kaka ko lang, dito na ako, kaya nakapag-vlog na naman tayo. Nung nandun ako sa Leyte, eh, nag-ikot ako doon sa mga kalapit bayan, gaya ng Hilongos, Bato, Sogod, Masi. Naghanap ako ng mga Class A na maglalaro para mabidyohan ko, no? para mag magawan ko ng content. Kaso wala akong nakikita ng mga Class A. May nakita ko mga pipitsugin. Eh. Pangit naman ko yun ang ibablog natin. Wala tayong mapapala dahil na, alam, niyo naman yung mga tirang mga beginners. No? Ganun, ah, sa so kaya wala, hindi, ako hindi rin ako nakapag-video dahil hindi ko nakita yung mga, mga Class A doon sa lugar na yun. Okay, kaya ngayon andito na ako. No? Ah, balik vlogging na naman tayo ituloy natin yung laban ng Carpo versus Boy in Okay, pero bago dyan, shout out muna. Okay, shout out natin si Roy Kiranti ng Israel. Okay, Zaldi Barakia. Mm. General Inong. Okay, Edgar Gonzalez ng Kawayan Cove. Yun. Mario Argao alias FJR Abregana. Okay. Jeffer Majos ng Kaintarizal. Yun. Don Don Hongko, ang Mindanao Dama Player. Yun. Eric Palet Vlogs, ang Barbero ng Quezon City. Okay. Uh, Pasing Kartin. Hmm. Fortunato Gahensan. Yes. Jaime Ramos ng Libertad Butuan City. Yun. Charle Montuerto ng Cavite. Okay. Alias Donkits ng Carmen Cebu. Hmm. Rene Mozo ng Manila. Yun. Shout out naman natin ngayon yung mga vloggers at mga YouTubers. Okay. Dama Maestro. All right. And ito ang channel ni Antonio Hermano, ang galing ito Dama King TV. Yun ang channel naman ni Dindulong Kadamista TV. All right. Ang channel naman ni Joy Pagadian. Philippine damak Tutorial. Yun ang channel naman ni Willie Tukuran. Pinoy Dama TV, yun. Batang Kulon. Okay. Earth Vlog TV. Yes. At ito pa. Amboy Vlog Hilot. Yun. Yung mga gusto magpahilot. Hindi siya nag skip ng aking ads. Maraming salamat. Up to 5 Gaming TV. Yun. At Larry Dama PG. Alright. Huwag na nating patagalin. Ha? Pero may shout-out pa ulit mamaya. Okay. Umpisa na natin ang laban Carpo versus Boy Inchik. Nung nakaraang video na ipakita na natin yung Game 1, Game 2, Game 3 na kung saan ang score ay dalawang tabla at isang panalo kay Boy Inchik. Ngayon, tignan natin kung makakabawi si Carpo kasi naunahan siya ng isang talo. Okay, ngayon, Game 4 na. Uh, itong dilaw, ito yung kay Carpo naman ngayon. Yung blue ang kay Boy Inchik. Unang sulong si Carpo. Tumira siya ng 116. Yan. Uh, ayon nga pala sa nakalap kong impormasyon mula sa isang nakakakilala kay Carpo nang ang sabi bira lang tumira si Carpo ng 116 dahil ang talagang tinitira ni Carpo ay 115. Pero sa pagkakataon na ito tumira ng 116 siguro gustong makabawi dahil naunahan si Carpo ng isang tira kaya tumira siya ng ibang ibang tira. Ha? Uh, sumagot naman ang 115 si Boy Inchik. Mamaya na tayo magbigay ng, ng analysis. Ituloy-tuloy natin yung naging laban nila. Ha? Okay, tumira ng 313. Nagparyal, 1514 pakain. Kumain ng 216. Kumain naman ng 414 si Buinchik. Tira ngayon ng dilaw. Tumabi, nag-1613. Ngayon, tumira naman ng 51. Nag-51 din si Carpo. Pagkatapos, nag-95. Nag-95 din si Carpo. Yan. Kung mapapansin natin, nangyari na to sa naging laban nila ni Willie Tukuran at saka Boy kung napanood niyo yung mga nakaraan kong video no? Na, ganyan na ganyan ang naging pormada. Okay, so tira ngayon ni Boyinchik. Nag-115, nag-73 si Carpo. Okay, ganyan pa rin ang ginawa sa naging laban ni Boyinchik tsaka ni Willie Tukuran. Ito yung kay Willie. Siya yung may dala nung kay Willie. Ito pa rin yung kay Boyinchik. So halos pareho sila ng variation, no? Okay, so ngayon tumira naman ngayon ng 314. O, ganoon pa rin. Ah, nag-116. Yan pa rin yung uh, variation nila ni Willie Tukuran at saka Tarpo. Pagkatapos saka naman ngayon nag-51. Then tumira naman ngayon ng, ng 51 din. Ayan. Tapos tumira naman ng 105. Saka naman ng ngayon din nag-105. A117. Ah, Tapos sumayang nag ah, 14 15 tinakpan ng 105. Tapos nag 54. Okay. Ganun pa rin ano, yan pa rin yung uh, variation kung napanood yung laban ni Willie Tukuran tsaka Boyinchik, yan pa rin yung variation. Ah, uh, mamaya na siguro magkakaroon ng pagkakaiba, tingnan natin. Okay, pinakain, no? Yun pa rin. Tapos kumain ah uh, 12, kain dalawa. Kain naman ng 4:14 si Boyinchik. Oh, yan. So, yun pa rin ang naging variation, wala pa ring nabago. O oh, pinakain 62. Pagkatapos kumain ng 14.6, atras kain 1.11. O ganoon pa rin. No? Ito pa rin ang ginawang variance ni Buinsik. Nag-8.3, tumira naman ng uh, 5.1. Tapos nag-3.14, nag-11.6 naman si Carpo. Yan pa rin yung variance na ginawa ni Willie Tukuran sa laban nila ni Buinsik. Saka ngayon si Nayan, ganoon pa rin ang ginawa. Oh. No? Pagkatapos kumain ng uh, 15.5, atras kain 14. Kumain naman ng 15.3, abante naman yung kain, uh, 8.14. Pagkatapos sa kanang mga yung sinayang to, ganun pa rin. No? Wala pa rin, hindi pa rin nabago yung variation sa laban nila ni Inchik tsaka Willie. Ito rin ang sinagot ni Carpo. Parehong pareho. Okay, so, kumain ng 15.3, atras kain, 13.7. Kumain naman ng 2.16, atras kain, 13 Oh, uh, yan. Okay, so, tira ngayon ng blue. Pag tira ng blue, nag-7.2. Nag-6.2 naman. Tapos, nag-6-1, nag-7-3. Ayan. Tapos, ang tinira ay 11-7. Okay. Pagtira ng 11-7, nag-2-15. Pagtira ng 2-15, ah, nag-7-3, nag-3-40 naman. Tapos, tumira siya ng 12-8, nag-10-5. Okay. Pagkatapos, tumira ng 3-14, kain. 15-7, 8-14, kain. Pagkatapos, tumira ng 5-4. Okay. So, wala mo pwedeng ibang itirang blue. Dito ang tinira ni Boyinchi. Uh, umiwas. Pagkatapos, pinakainan. Ayan. Uh, kain, uh, 14.2. Saka ngayon nag-2.15. Okay. So, makikita na yung formada. Ha? Huh? Lugi ng isa yung blue. Wala naman pwedeng ibang itira yung, yung dilaw. Oh. Sinayang. Sinayang din dito. Pagkain. Kain din dito. Okay, so, ang resulta ng game 4 ay tabla. Okay, so, ngayon, ipakita natin yung konting analysis, no? Ibalik ko lang, ha? Ibalik ko lang yung position. Okay, so, ngayon, bigyan naman natin ngayon ng konting analysis. Okay, uh, unang tira si Carpo, no? Itong dilaw, kay si Carpo to. Yan, tumira ng 115, 313 pagkain. Yan. Ito yung mga common opening. Mapa class A man o mapa class B. Tapos tumabi 1613 nag ah uh, 51. Nag 51 din si Carpo. Tapos tumira ng 95 si Buinchik. Okay nga sa ganyang problema kung titingnan natin sa libro ni Gusting, ang tinira ay 1-16. Kasi ang purpose nito baka mag 54. Pag nag 54 Gaganon lang yan. Lalabang na sa posisyon yung Yung dilaw Pero dahil mga senior yung naglalaban Balik ko lang ha Balik lang natin Yan Pero dahil mga senior yung naglalaban Sigurado hindi titira yung 5-4 Ibang titira nila uh, Dalawa ang malakas Tatlo ang malakas na tira dyan 3-14 Pwede rin ito Papakain yan tapos Ipapakain dito Pwede rin yan Pero balance yan ha? May panalo yung blue May panalo yung dilaw O kaya kung hindi naman ganun ang gagawin Pwede grito ganito ang gagawin ito, yan yung mga tira ng mga magagaling. Pag kain dyan, kakain dito, kain doon, kakain dito. Balance rin yun. No? Okay, so, balik ko lang ha, balik ko lang. O, oh, So, tira ng dilaw. No? Kaya siguro, ayo uh, ayaw siguro mapunta muna doon ni Carpo at ni Willie nung nilalaro, nung nilalaro nila itong posisyon na ito. Ayaw, ayaw, muna nilang mapunta sa ganon, Kaya ang ginawa, tinira na lang itong itong 9 -5. Okay, pag tira ng 9.5, nag-1.50 naman. Ngayon, pag tira ng 1.15, ayaw munang pumunta sa 1.16. Sigurado, papasukin to dito. Uh, baka magiging malakas na yung posisyon nung, nung blue. No? Hindi lang natin kabisado kung anong mangyari. Kaya, tinakpan muna. Yan. So, pag tira nito, saka pa ngayon nag-3.14 si Buinchik. O di nag-1.60 naman. Yan. Pag 16 nag-5.1 si si Buynchik. Ngayon sa ganyang formada, meron ng inaabangang mali si Buynchik na baka magkamali ng tira yung dilaw. Dahil kapag halimbawa, tumira yung dilaw ng 11.7, 7 ayan na, lalakas na ngayon yung kulay blue. Kasi ang, ang gagawin to, papakain lang to. Ayan. Pag pinakain yan, tapos titira dito. Okay. Ngayon, titingnan natin sa ganyang formada, hindi ka pwede sumayang, oh. Dahil, sasabayan dito. No? Ngayon, kapag ka ang ginawa mo naman kapag halimbawa tinira mo naman dito yung ganyan pag sinayang eh di hahayaan lang yun gaganong ka lang oh. Hmm. pagkain mo ganon pakakainan ka ngayon dito ha huh? pagkain mo ganyan dadama may lance o yan di dama na to ngayon kahit alin ang ito o oh, ito pareho lang ang mangyayari o oh, pag kinain ng ganon Edi, kakainin lang ng dama dito. Hmm. Pagkain uli ng ganon, kakainin lang uli ng dama dito. O, oh, yan. O, oh, di lamang sa posisyon yung, yung blue. Bibilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5. Ito naman, 6. Isa lang yung lugi, pero may dama. Kaya, malamang panalo yung blue sa ganyang purmada. No? Okay, so, hindi, yun ang ano, yun ang magiging pagkakamali. Okay, balik natin ha. Okay, yan. Yan ay yun yung kanina. Nang sabi ko, uh, ang magiging pagkakamali din o kapag tinira yung 11.7. No? Pagka tinira yung 11.7, sigurado ganito ang gagawin. Yan. Papakain yung to Kain ng 13.7. Kain mo ng 11.3. O, kanina, pinakita ko na kung ako ano mangyayari. 16.13. Tapos na. No? Hindi rin to pwede. Kung halimbawa naman ang gagawin niya ay pupunta siya rito. Yan, ganyan. So, pagpunta niya yan, Pwede na siyang pumunta rito, unahan niya na rito. Ngayon sa ganyang posisyon, pwede siyang magpakain dito, pwedeng sumayang, no? Kung halimbawa unahan natin 'to magpakain. Yan. Tapos kumain dito ng 14:6, pag umatras ng kain, malulugi na siya ng isa, no? Pag atas ng kain, dahil pag kain ganun, kahit sayang dito, may pangsuporta. Kaya aabante ng kain. Okay. So sa ganyang pormada, ah uh, Puposisyon na ngayon yung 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 blue. Pwede niya na itong ipakain. Yan. Kahit yan siya kumain. ah uh, Re-real na yung blue. Halimbawa, dito siya kumain. Pag dito siya kumain, ganun pa rin. Lalong magas, mas magandang posisyon ng ng blue. So, kung dito naman siya kakain, ganyan. Okay, so, siyempre ito mo nang uunahin niya. Yun, wala na. Oh. Bahat nakaposisyon na. So, ibig sabihin, Uh, medyo hirap na yung dilaw sa ganyang formada. no? Okay, balik natin, ha? Balik natin. Okay. Yan ulit, ano? Uh, sabi ko, ito, pag tinira, medyo sablay. Pakita natin yung karugtong pa, yung iba pang uh, variation. Okay, pag pinakain dito, ganyan na mangyayari. Dito, pinakita ko na to, no? Hindi rin po dito kasi may sasabayan. Ito, uh, pinakita natin ito kung mangyayari, ganyan. Okay so ito naman ng init tira. No? Pagkatapos, ah, kanina pinakita ko yung pagkain. Tapos na, no? Okay, kung hindi mo sayangin, 'yan. Pag sinayang naman, gagraditoin lang 'yan, no? Ah, oh, pagkain mo diyan. Pagkatapos, saka titira diyan. Tapos saka to papakain to. Oh, 'yan, no? Kakain dalawa. Ah. Oh. Tapos pagkakain ng dalawa, uunahin mo na to para hindi makadamas 'yan. 'Yan. Tapos, kain dito. oh siyempre, kain yung dalawa. No? pagkain dito ng dalawa, ayan, eh di, dama na ito. Okay, may dama na, no? So, ito, kapag ka ginanon niya, pinakain ng ganon, sasayangin ito ng dama dito. Matatalo na, no? Okay, balik ko lang, ha? Balik ko lang. Okay. Hindi naman pwedeng i-ganon kasi dadalawahin. Ha? Huh? So, malamang itong pang ititira niya, ganyan, para mamatay yung dama. No? Huh? Okay, pag yan naman ang tinira, di siyempre, hindi itong una mong kakainin, kakainin. Ito muna. Ayan. Okay, so, wala nang pwedeng ibang itira yung dilaw. Dito na lang. Ha? Huh? O, di pagkain ng ano, patay yung dama ng blue, pero kung bibilangin naman, lima, lugi ng isa. Sa posisyon pa. Ha? Huh? Okay, so, Balik natin ha. Yan na yung position. Okay. Ayan uli, na uh, pinakita natin yung yung 11.7 uh, medyo sablay. Kaya ang ginawa ni Carpo at saka ni Willie para tira nila dito nag 5.1. Okay. Ngayon naman sa ganyan tira pag tira ng 5.1 yung dilaw naman ngayon ang mag-aabang ng mali ng blue. Okay. Halimbawa anong pagkakamali ang inaabangan? Kung halimbawa ang, pag, ang titira ay uh, 14.15 hahayaan lang yan. Malulugian na yung uh, yung blue. Gaganon lang yan, no? Mm. Pagkatapos, pagkakain, saka pakakainan to. No? Pakakain dalawa, pabalik. O yan. O di, kung titignan natin, ito, dalawa, oh. sasayang dito. Ito, isa lang yung pang suporta. Malulugian na ng isa. No? Okay, so, siyempre, paglugi na, eh, ano na, madali nang hanapan ng panalo, paglugi. Okay, so, balik ko lang, ha? Okay, yan ulit. Ang tinira ay 5-1. So, pinakita ko na na kapag nag-14-15, uh, sablay. No? Kaya ang ginawa, uh, tinira mo na itong 10-5. Okay, so pag tinira 10-5, nag-11-7 naman si Carpo. Ngayon, dyan sa ganyang formada, uh, ang tinira naman ni Buinchik ay ito. Yan. So, tinakpa naman ngayon ni Carpo. Saka na mga 'tong tumira kasi wala na, ibang pwedeng ibang itira, oh. Hindi, naman ito, hindi na po dito, hindi po dito na malulugian. O oh, kaya ang ginawa, 54. Yan pa rin yung variation sa tirahan nila ni Willie at sa kaniboy Jek, 'no. Okay, so pareho pa rin. Tingnan natin sa bandang huli kung mayroong pagkakaiba. Okay, so dito, ah uh, pinatay dito. Ganun din ang ginawa ni Willie. Yan, pinakain ng gano'n. Tapos dumalawa, kumain ng 414. Four, Okay. O tira ng dilaw, no? Okay, pinakain din to. At pinaatras. Pinakain dito, kain na atras 1, 11. Ganun din yung ginawa ni Willie, no? O ito yung ginawa ni Buinchik, nag-A3. Nag-5, 1, 1. O tapos, uh, tumira nito, nag-11, 6 naman. O ganun pa rin, no? Yung variation sa laban ng Willie tsaka Buinchik. So, sinayang ni Buinchik ng 14, 15, tinira naman ni Carpo to. Okay, so walang pagbabago. Ganyan. Tapos ginanong. Okay. Kumain dito. Tapos kinain dito. So, ang ginawa, uh, ni Boyinchik, sinayang niya 115. Sumabay ngayon dito si Carpo. Pareho pa pare, rin. Iyan pa rin yung variation na naging labanan nila ni Willie at Boyinchik. So, alam ka naman itong pakakain. No? Delikado siya. Natalo. Ito ang ginawa. Pakain ng ganon. Ipinakain dito. Pinangkain ganyan. O, ayan na ngayon yung posisyon. Diyan na sila ngayon magbibilangan. No? Diyan na uh, yan yung tinatawag na endgame game dahil apat-apat na lang napakahalaga nung endgame na kinakailangan ka ka. Okay, tinira nito. Nag-6 nag-6 to naman si Carpo. Nag-6-1, nag-7-3. Okay, so sa ganyang pormada, pwedeng mag-215, pwedeng 214, no? Pero ang tinira ni Boychick Itong 11 117. Nag-215 naman si uh, si Carpo. Ngayon sa kanyang pormada, uh, ang tinira ni Buinsik dun sa laban, ito, di ba? Yan ang tinira ni Buinsik ng 7-3. Uh, bakit hindi dito tinira? Itong 2-15. Okay, tingnan natin kung anong, anong resulta pong 2-15. Pag nag-2-15 kasi, ah, uh, Siyempre, hindi, hindi, na to igagalaw. Ganyan na yung form para hindi mo na makagalaw to. Malamang itong titira ni ni Carpo. No? O kung halimbawa tumira sa dito, pwede nang itabla sa ganyang formada kung gustuhin papakain to, papakain ganun, no? Kung halimbawa ayaw pa niya itabla, halimbawa tinira dito. Gusto niya pang ilaban, no? Okay, so pwedeng tumira dito. Pwedeng tumira dito. No? Pwedeng mag-313. Pare-pareho lang ang resulta kung kahit siya nang unahin niyang itira. Kung halimbawa, sabihin natin na dito, nag-313 muna. O di siyempre, pwede na dito yan. O yan. O, ano pa bang pwedeng itira nung, nung blue? 12.8 or uh, 12.7. Kung alibaba, nag-12.7 naman siya, o di, dito naman ngayon ang punta niyan. Dito. Okay. So, ano magiging resulta? Malamang tablahan, no? Kasi, papakain to, pagkatapos, papakain to, hindi na mahabol. Kung halimbawa naman, ibahin natin yung baris ng dilaw ah, para mahanapan natin kung may, may panalo. Balik ko lang ha. Ayos. Okay, sa ganyang formada, uh, kung halimbawa, iba ang tinira. Sabi natin, tumira dito. Ayan, ganyan. Pag ganyan naman ang ginawa, kung halimbawa, titira dito, tapos sa kagaganon, lamang. No? Lamang yung dilaw. So, kung anong sasacrifice, malamang ito o ito. Medyo maganda ang forma kung, kung ganun ang mangyayari. Balik ko lang ulit ha. Ayan. O yung ganyan ang ginawa, no? Ah, uh, tira dito, kung ganon, lalamang yung dilaw. Pero kung ito naman ang, ang sabi natin ang tinira, sigurado ito ang titira niyan. O medyo hirap-hirap yung, ano, yung posisyon. No? Ah, uh, kung titignan natin, mukhang sa maganda posisyon. 3-1, mauuwi sa 3-1 kapag ka ganyan ang formada. Okay, balik ko lang ha. Okay, so nakita na natin kung ano yung mga advantage. No? Sa pang tira siguro ng ng blue. Kung ganito naman ang gagawin niya. Pag ganyan naman ang ginawa, tinira dyan, pinakain doon, pwedeng dito na siya. oh. oh, no? Medyo lamang na naman uli sa position Okay, so, ayan, nakita natin yung mga konting analysis. Na, doon. ibig sabihin, depende na yun sa nagdadala, kung sino, kung paano nila yung uh, dadalin Okay, so, balik natin ha. Okay, yan yung kanina, no? ah uh, yung sa end game tira ng blue. Okay, tumira ng 7-2. Nag-6-2 naman siya. Nag-6-1. Nag-7-3. Tapos, tumira naman ng 11-7. Saka ngayon, nag-2-15. Okay, so pinakita na natin kapag ka nag-2-15, medyo magandang posisyon ng, ng dilaw. No? May tabla, pero yung posisyon, siyempre, na, pareho sila naghanap ng na panalo. Kaya itong tinira naman ngayon ni Boyinchik. Ngayon, sa ganyang formada, sigurado sasayangin ako. Oh. No? Kaya ang ginawa dito na, para may tablahan. Pag kasinayang dito, sasabay ito. Tablahan na. Siguro, naghanap pa si Buynchik ng, ng panalo, kaya hindi niya muna ginawa, hindi niya muna sinayang. No? So, ang ginawa, tinira mo niya muna ito. Baka sakali. Nag, dito mo tinira ni Carpo. O yan. So, inisip niya kung sasayangin, sigurado, isusubo na to dito. Medyo maganda na mga yung posisyon ng dila pag ginawa ng ginawa. Kaya, pinakain lang niya. O, ganyan na yung nangyari. Na? No? tapos tumira ng 5-4, sinayang, gaya na. Sinacrifice, no? Uh, pag dito, tinira, tabla rin pareho. Okay, so, yun na yung naging uh, labanan nila ni Boy Inchik at Carpo sa Game 4. Okay, so Game 5 naman tayo, pero bago dyan, shout out muna. Okay, shout out kay Andet Tadeo ng Alaminos, Pangasinan. Yun. Shoutout din sa Pepians. Okay. Shoutout din sa Ra Ul Java yes. Shout outing kay Ruben Gaum, mm. at shout outing kay Gilbert Respetyo ng Bayawan City. All right. At shout outing kay Ralph Pildar. Mm. Shout outing kay Winston Calata ng Kiblawan Davao del Sur, yes. At shout outing kay Keyon Ma Hermoso. Mm. Shout outing sa Norman Canoy Bukidnon, yon. Ah, uh, shout outing kay Abe Tondo. All right. Shoutout kay Juven Tagulimot. hmm, Shoutout kay Lilit Refelino ng Summer Lady. Yun. Shoutout kay Jolitz Bulahan. Okay. At shoutout kay uh, Oscar Amakin ng Panglaw Buhol. Yun. Shoutout kay Alan Lungay. Yes. Okay. ah, uh, game 5 na tayo. ah, uh, kaso wala na tayong oras. Sa next video na lang ulit. Maraming salamat sa inyo lahat.